Oh, nakagat. Nakagat sa puwet. Ang ganda ng lamang, kadagit. Suwabe. Nakagat sa... Yan. Nakagat sa puwet. Walang bibitaw dito. Yon, what's up mga kadagit ha? Si Sir Joseph, dinayo tayo. Kaya lang papatayin ko muna yung electric fan. Kasi baka may shoutout ka, mga Yung kapatid ko, si tropa. Kaswin. Kaswin, Pitoto. Ayun, si Kaswin. Idol ka nun, subscriber mo rin yun talaga. Ay, salamat sir, salamat. Shoutout sa taga Sakay sir. Quezon City. Quezon City, sa lahat ng mga Quezon City at mga tropa ni sir. Shoutout po sa inyo. Game tayo. Pass game lang tayo, pass game. Sana magbigay ng magandang laro mga kadagit. Uy, Ay, nako, happy man. parang di napainom yata sir ng malunggay. Hindi na painom ng malunggay, nakalimutan namin. Napangiti yung idol ko. Hindi, kakapangitlog lang kadagit. At saka baka nagulat lang. Baka Tangitlog nagulat kadagit. lang. Baka nagulat lang. Yun. Yun. Huminga. Lumalaban, sir, lumalaban. Lumalaban yan sa tanong. Shoutout pala kay Jason Wave, kasapot yan. Dito kami sa kanilang bahay. Wala na. Ito. Pakita mo, naglalabang kami. Sir, naglalabang kami. Wala na, sir. Wala na. Oo, hindi kaya. Nalaban na, boss. Hindi ko makakagat. Nalaban na. Pupunta ka ba? So, yun, papost muna namin ha. Nakaisa na tayo kay sir. Isa. Ito medyo matagal ko na alaga. Shoutout pala kay Tatay Mendo. Galing. Yun, shoutout kay Tatay Mendo. Game. God bless, Tay. Nakatalikod. Sige, ano na. Kabilangan tayo mga kadagi. Oy, nakadalawa na. Matatandaan na talaga na. Tatlo. Sige, bigay na natin to. Di ano mo na kadagi para magandang ano. Sana magbigay pa ng sakmalan. Tingin ko sasakmal pa eh. Ayan na, sumakmal na nga. Pero lumaban sir, kumakagat siya oh. Hindi, nakagat sa ano. Sa gilid. Yan, sir. wala, lumipat na sa... Lumaban sir, kumakagat siya oh. Hindi, nakagat sa ano. Sa gilid. Yan, sir. wala, lumipat na sa... Ay, Wala na. nalaglag. Pero may katis din tayo sa Diyos. Wala na. So, mga kadagit, di ko na siguro to bibigay kasi mahina baka buray na YouTube, madali. So, ayun, pasensya na, naputol yung video, may pangatlo kaming laban to. Final namin Samon to Samon. Kilalang kilala nyo tong Samon na to sigurado dahil meron ng 6 o 7 video na linabas ko nito, wala pang talo. Pero may dalawa pa tong laban na hindi ko pa nailalabas. Wapo no, laki no. So, game tayo sir, Samon din. Samon din. Legend sa legend. Sana magbigay ito ng magandang laro Maganda yung laban. para mapasaya namin kayo. Medyo, ang Samon pag tumatanda, bumabagal. Maselan ho kasi talaga Samon eh. Hirap alagaan. Nakagat. Nakagat sa puwet. Ang ganda ng lamang, kadagit. Suwabe. Nakagat sa... Yan. Nakagat sa puwet. Yun. Ayun. Kaya sa laglag kay sir. So, Ganda. isa pa ha, mga kadagit, isa pa. Sakmalan. Pero nanghina sa akin, nalaglag lang na isa pero halos parehas Grabe lang yung sila ng... sakma yung Samon, no? Butas-butas, oh. Oo. Grabe yung sakmal talaga. Kasi talagang pigaan talaga sila eh. Iharap ko sir ha. Oh, sige. Magsasampay na sila mamaya. Oo. Pigaan daw eh. Sampayan na mamaya. Nakuha ka naman sa akin. Ayun oh, uy, parang nakaisa akin. Oh, yan. Dalawang laglag sa atin. Ano sir, bigay pa natin? Oo, yan mo na. Para magandang laban. Ang garawan na natin na rin yung din talaga. Oo, sige, okay lang. Para ano. Inis, baka matalisod ka sa ano, mga kabili ha. Ikot natin para... Pero kumakagat pa sir. Kumakagat pa, yan, no? Oo. Yan, binigay niya yung paa niya.
Grabe yung laban. Ang ganda. Ang ganda. Mga kadagi, sana nag-enjoy kayo. Gusto lang namin kayong pasayahin. Para yung mga bagong henerasyon, makita nyo kung paano laruin yung gagamba. Maganda yung laban, no? Walang saputan, talagang kagatan lang. Oo. Ang samong kasi sir, ang estilo niyan yung parang yung iba, pinapatay muna bago saputan. Oo nga eh. Pag naramdaman niya na hindi na gumagalaw, saka lang saputan. Oo. Pasensya na medyo. Nakagat na, sa tagiliran. Patay na yung yung pula. So, grabe yung laban na to. Napaka-solid na laban. Solid na laban to. Ano sila eh? Parang heavyweight na boxing. Oo. Walang pitikan, kagat agad. Mga kadagit, shoutout sa inyo lahat. Share nyo tong video na to. Abangan nyo yung pamimigay natin pitak. Sponsor natin si Takeshi. Magagawa ng trophy at saka ng pitak na napakaganda. Kumakagat pa, idol. Oo, umagat pa. Iba kasi talaga sa mon eh. Ayun. Yun, Pero nabibigyan na. ay, kumagat din sir. Kumagat din yung sir, ay no? Oo nga, no, nakikagat din. Nakikagat din. Pero talo ho tayo dito mga kadagit. Putas na ho yung dibdib nung atin. Kaya angat natin ha. Tsaka nakatatlong bagsak. Yan, ganda ng yakapan. Ganda ng yakapan. Walang bumibitaw, oh. Walang bumibitaw mga kadagit. Shoutout kay Gagam Balls, Jason Webb, JMix Official, Gagam Vlogs, Gagam Vlogs Trios, kay Albia, kay Spider Channel, kay Viral Spider. Tama ba? Kay Tatay Mendo, Mendo. galing tong gagamba natin. Tapos kay Habi Bonbon. Yo! Line up na po tayo, next na po tayo. Sino pa ba mga hindi natin na shoutout mga tropa? O si Gambino, shoutout kay Gambino, kay Ivan, yan. At saka kay Dick Spidey. Yung mga Kasapi. yan, si Kasapi. Si Kabugox. Si Galamayers, yung mga nasa mga OFW natin, mga vlogger dyan sa ibang bansa. Galamayers, Kabugox. Si Kabugox na nasa Korea, si Galamayers yung nasa Taiwan. Si Kabutogs, nasa Taiwan. Si Ninja Move, nasa Taiwan. Shoutout sa inyong lahat. At saka Skid Pelma TV na nasa US, nasa Pilipinas ngayon. Abangan nyo yung pagkikita namin yan. Yan ang ayan ang pinakamalupit sa Tarantula. Kilalang kilala yan. Number 1 yan na Tarantula vlogger sa Pinas. Mukhang di na. Siguro hindi ko na ipapakita to mga kadagit. Abangan nyo na lang. Slide ko na lang yung picture ko ano nangyari sa Gagamba. Thank you, thank you. Thank you sir. Maraming Thank you, salamat. thank you. Maraming salamat sa lahat Salamat, na solid kadagit. Alam nyo, sa lahat ng mga marurunong sa Gagamba at sumabaybay sa akin simula nung una, alam nyo yan. God bless all sa inyong lahat.